Init. Dudong Pugak, harang pa. Salamat sa paharang mo, Dudong Pugak. Maingay. Naririnig. Maingay ang electric fan. Nasaan ang aso? Wala, nasa taas. Nandito ako sa baba. Nandito ako sa baba. Ang aso nasa taas. Mamaya bababa yun. Anong oras na ba? Alas 9 lang. Naririnig mo yung ingay ng electric fan? Wala nang ngayon. Wala nang ulan. Kanina, umuulan. Naririnig mo, electric fan? Electric fan at saka yung ingay ng freezer. Ayan yan. Yan, freezer yan. Nandito ako sa kusina, sa baba kasi sa taas maingay. Hindi pa daw dumating yung kay Marskil. Malayo kasi. Baka walang maghahatid doon. Sabi ko, pick upin niya na lang kaso. Hindi daw siya pwedeng pumasok ng Maynila. Kasi nga, nakasarado. Kung ipa-LBC yun, pwede. Pwede ipa-LBC, walang net si Mar. Pwede ipa-LBC yun. Mahal ang bayad talaga dahil malayo. Maabot ng 2 oras ang biyahe. Tapos may mga checkpoint pa. Hindi pwedeng sakit yung kamay ko. May sugat. Salamat sa paharang mo, Delphi Manulog. Pwede yun kung ihuhulog sa LBC. Pre-blanc premier chicken breast.
Medyo mahina ang internet. Ba't kaya ganito mapula tong ayun, maingay dito. Saglit lang ha. Nakain ako ng dates. Makain ka ba nito, Delphin? Masarap siya, hindi siya matamis masyado. Ba yan? Ay, matanggal. Ay, may balat. Pwede pa ba itanim yung puno nito? Ay, puno. Yung buto nito. Anong lagi? Ano yun? Yung buto ba nito ng dates, pwede bang
itanim. Dito press ang kinain na. Dito. Anong lasa pag press? Maasim? Maraming dates dito pero walang bunga. Hindi katulad yan na namumunga. Depende siguro yun sa klima. Gusto siguro nito mainit masyado. Tutubo pa kaya? Mukhang niluto na to eh. Tumutunog? Grabe yung harang mo kanina. 30 minutes. Nantay ko hanggang matapos. Tamis. Dito sa Pinas, maraming dates kaso hindi yata tutubo. Ay hindi mamumunga kasi sa paglabas ng subdivision, daming puno ng dates. Yung bulaklak niya, yung maliliit lang. Tamis nito eh. Yung kay Marskills, may yung may kape.
Hugas ko ng kamay. Nasaan na sila? Wala. Lalabas muna ako. Itanim mo ang buto doon sa abuhan para tutubo. Oh, bakit sa abuhan? Wala naman kaming abuhan. Bakit kailangan ba yan mainit? Mainit ang kinalalagyan. Buti ko, ang dami mong tao kanina. Ang tigas ng buto nito, parang buto ng pili. Parang pili. Tingnan mo, parang ano ng pili buto.
Try ko nga tanim sa ano. Na kailangan ibabad muna para tumubo. Ano ba yun? May isang step lang ng ano ng BTS. Bayot. Naaliw ako sa panonood ng ano, ads. Million people in the house, in my house. 3 thumbs up. Thank you, thank you. Thank you sa mga nakabiji. Diyan na yung aso, bababa na. Thank you sa nakabiji. Ano ba yung maingay dyan? Oh? Hindi na pala mga gwapo tong mga ano na to. Grupo. Teka lang. Oh.
Thank you sa paharang. Thank you sa paharang dan Dudong Pugak. Ang kilay ko, kakapiting lang. Naantok na ako. Aga ko antukin. Oh, ang sarap-sarap patulog sa umaga. Anong oras ang pasok mo, Delphin? Magkakarga pa pala ako ng tubig sa tangke. Ah, ah. Ang sakit ng kamay ko, may sugat. Ang lalaki na ng aso mo, no? Yung alaga mong aso. Malayo ba yung dun sa trabaho mo? Basti vlog. Harang muna, sabi mo. Sakit. Ang buhok ko mahaba na. Pwede nang putulan ulit.
Aso. Yung aso, inaano ng pusa. Si Tani. Gusto ko. Ah! Ah! Ginawa ko yung aso kasi nakagat si Emily. Ayaw magpahawak sa kanya. Magano, Delphin. Magpapaalam na ako. Wala rin lang naman tao eh. Okay na tong 40 minutes. Diyan ka pa ba? Delphin, Manubag, Dodong Pugak. Nandiyan ka pa ba? Magpapaalam na ako.
Update lang. Hello. Bye-bye na. Good night. Salamat, Dudong Pugak, sa pagpasok. Thank you, thank you. God bless. Bye-bye. Thank you sa chocolates. Shout out kay kapatid na Juicy Cabasis. Thank you sa sa dates at saka yung do sa Pampa Beauty. Pag-aaralan ko kung paano maglagay ng eyeshadow dahil hindi ko pa naranasan maglagay ng makeup. Ng lipstick lang ako eh. Bye-bye! Nandiyan ka pa ba, Dudong Pugak? Ako'y magpapaalam na tama na tong 40 minutes. Sinong nandyan na naka-BG? Sino? Thank you, thank you. God bless. Good night. Bye-bye.